Good morning! Alam mo ko nung pinagkakabisihan ni Bisayan Daisy, umaga pag alis ni Yiji. Ito guys, tingnan nyo kung anong ginagawa ko. Tingnan nyo guys. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shout. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shout. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shout. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shout. It's my life. Lazy. It's my life. Alam nyo ba guys, naubos na yung mga ano namin, yung mga karton namin. Yung karton namin ng ng tissue. Hindi pa ubos, ipinunit ko na kasi mas maganda kasi ang sa papel. Ito kasi maganda karton, parang matigas ba? Pati yung namin guys, yung ng lalagyan, karton ng ng mask, yung tinanggal ko na rin. Tapos yung tissue na may laman pa, tinago ko lang dun sa aking cabinet para hindi makita nila. Kasi wala nga ako guys makitang parang karton gagaya nito matigas. O mas maganda kasi matigas-tigas. Ayun o. Diba guys, kasi bibili ka pa, diba? At least nawawala yung mo, gawa ka ng ganito, nalilibang ka. Tapos habang nagaganito ako guys, nakikinig ako ng radyo sa Bisaya, sa Baskog Radyo. Kaya diba, okay lang, walang homesick, o diba guys? Kaya sige guys, ito ang nagagawa guys ng taong walang day off na magdadalawang buwan ng walang day off. Kaya ito guys, tingnan nyo. Ayan, nakita nyo ba guys? Tsaka nagtataka kayo guys, bakit ako nagpapabingo? Ang binabayad ko dyan guys sa inyo guys, pinapampremyo ko yun guys ang aking day off. Kasi magdadalawang buwan na akong walang day off guys, kasi mainip tayo. Tingnan mong ginagawa natin, di ba? Madali naman guys bumili ng susulatan ng pa-entry guys, pero parang hindi tayo mainip guys kasi ganitong oras, tingnan mo wala tayong ginagawa. Kaya tingnan mo, di ba? Nalilibang tayo guys, di ba? Kaya hindi na masama, di ba? Nalilibang ka na, may training pa yung ginagawa mo. Ayan di ba? Ganyan lang guys. Gayahin nyo si Bisayan, tipid na pero ubos lahat guys ang mga karton namin dito. Wala na talaga. Tsaka hindi ko naman na akala ko na ako nito, may isa na ako nang gawa na ganyan. Akala ko kunti lang. Ang dami pa, nakagabi nga guys, tinulang ako ng ganito. Kaya sabi ko, ilista ko na lang. Ito guys, tapos ko na rin. Ayan, ang dami ko na rin nagawa. Wala na talaga kami rito karton guys. Kaya iyan lang, pag kinulang pa rin yan. Kasi ilang araw pa, bababa ako guys, mamumulot ako. Ito na siguro sinasabi ni mama na huwag akong mamulot ng mga papel. Ito, mamumulot tayo ng karton kasi guntingin natin pag kinulang yan. Pero ewan ko, pag kulang pa rin yan, ewan ko lang. Kaya guys, okay na to guys, tama na muna ito. Ayun, nakita nyo na guys kung anong pinagkakabalahan ni Bisayan Daisy araw-araw. Sabi ng alaga ako, sabi niya nabubuang daw ako kasi buting sabi niya kalalapit niya lang dito ngayon guys. Sabi niya sa akin, sabi ano yung kinakain? Kasi ang ginamit kong gunting yung sa pangkain niya namin. Sabi ano yung kinakain? Sabi ko hindi yung kinakain Tapos sabi ko wala, sabi ko maglalaro ako. Tapos yun nga, tumalikod rin siya. Kaya guys, iniimbita ko kayo guys, kung sino man dyan ang gustong pumasok sa aking live, mayroon kayong isang pa-entry. Pag member kayo, 2. Kaya kayo, pumasok kayo hanggang kasi kukuha ako ng entry hanggang March 15 hanggang 31. Kaya
may paano tayo dun guys, mabunutin natin yan bago ako mag-birthday. Kaya sali na kayo. Tsaka kagabi, di ba may pinasuguran akong yung premier. Kung sino dyan guys sa inyo magpasugod po, ay baba mo dun yung bahay sa aking live para masugod natin guys, di ba? Walang yan guys, walang agawan ng anong tawag dyan, walang basagan ng trip. Nagkataon guys, ganito ang trip ko, kaya makisali kayo sa aking pa-entry para mabunot ang inyong pangalan. Kaya guys, ito muli si Bisayang Daisy. Ayusin ko ulit itong ginagawa ko guys para akong buang, pero malapit na. Kaya muli guys, ito si Bisayang Daisy nagsasabi sa inyo, babu, at salamat sa nanood sa aking Ligo Challenge. Umabot na naman tayo ng 1,000 guys. Kahit small YouTuber lang tayo, pero okay na yan guys. Kaya muli ito si Bisayang Daisy nagsasabing, babu.